Sa bisa ng isang search warrant na inilabas ni Judge Maria Itlong Rivera ng Regional Trial Court Branch 5, pinasok ng PIDEA Cordillera ang tirahan ng isang pamilya sa Cabinet Hill Teachers Camp, Baguio City, pasado alas 4 ng hapon kahapon. Sa pagsalakay ng mga otoridad, nadatnan nila ang 5 miyembro ng pamilya na gumagamit ng hinihinalang shabu. Kabilang ang 58 anyos na ina, isang anak na lalaki, isang manugang at 2 babaeng pamangkin. Maliban dun sa mga sumbong na nakakarating sa ating tanggapan, nakakarating sa mga iba't ibang forum, yung residents nila, kung minsan natutunugan nila na may raid, winawala nila, ganyan. Kaya medyo mahaba-haba yung aming casing surveillance dun sa pamilyang ito. At kahapon nga, noong October 5, na tiyempuhan natin na may mga items sila at may mga gumagamit dun sa bahay. Maliban dito, kalalabas lamang raw ng anak na lalaki mula sa kulungan noong Setyembre dahil sa parehong kaso. Supposed to be undergoing a drug rehabilitation program kasi yun yung kanyang pangako at sinumpaan doon sa korte, kaya siya nagkaroon ng plea bargaining agreement. Ang nangyayari, hindi naman siya nagpapagamot, kundi gusto lang nilang makalabas at ipagpatuloy yung pagtutulak ng illegal drug. Ayon pa sa kanilang investigasyon, maging ang haligi at ilaw ng tahanan ng pamilya nagpapabalik-balik na rin sa kulungan dahil sa droga. Sa isinagawang operation, aabot sa 102 pesos na halaga ng hinihinalang shabu at ecstasy tablet ang nasabat. Yung mag-ina, katulad ng kanilang ama, ay mga source ng illegal drugs doon sa binabagsakan nila. Makita mo naman yung mga previous arrest nila, hindi lang sila basta-basta gumagamit, nagiging dahilan na rin sila, nagiging source. Ang pagkakahuli raw ng mga ito ay malaking hakbang sa laban kontra droga sa lungsod. Malaking bagay din raw ito para maiiwas ang mga kabataan sa droga. Sa kasalukuyan, nakapiitang pamilya sa PIDEA Car Custodial Facility. Inaasahang bukas ay masasampahan ng 5 magkakapamilya ng paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.